Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila magbantag ka. Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila magbantag ka. So yun nga mga kababayan, no? May reaction dito si General Macanas. Nga pala, yung mga hindi pa subscriber dyan, itong video na ito ay kay General Macanas. Ang kanyang YouTube channel ay The General's Opinion. Yan, kung hindi pa kayo subscriber sa kanya mga kababayan, mag-subscribe na kayo sa kanya at magaganda yung mga kanyang content para i-hit nyo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa kanyang mga video. Ngayon, ang sinasabi dito ni General Macanas na hindi na nakapag-submit ng counter affidavit itong si OG Rimulya. So, malaki ang pag-asa ni Bantag na makakalusot yung kaso niya sa ombudsman. At ipinapaliwanag nga niya rito na ganyan nang nangyari kay Dilima noon, kaya nakulong si Dilima. So, siguro nung mga panahon na yon talagang pinag-initan din si Dilima. Hindi lang natin alam si Bantag ngayon kung paanong gagawin niya. Pakinggan muna natin ang sinasabi ni General Macanas. Araw mga kaibigan. Ito po, good news. Ayan, Nakikita good ko, news yan, General. nabibilang na ang araw ni Boying bilang Ayun. SOG. Yung murder and administrative charges na isinampa ng 11 lawyers sa kanya, gumugulong na. Ayan. Yung order ng ombudsman for Boying to submit counter affidavit, binigyan lang sila ng 10 days. Tapos na po ang 10 days. February 14 na tanggap na i-release yung order, February 20. Ibig sabihin, General, dinididman nila ang ombudsman kaya hindi sila nag-counter. 5 na ngayon. So, nag-submit ba ang kampo ni Boying ng counter affidavit sa ombudsman o hindi? Nag-research ako, wala. Wala akong makuhang news kung nag-submit o hindi. So, I am not sure kung nag-submit o hindi. Kung nag-submit siya, that's good for him. Dahil ang ombudsman, gagawin na ng trabaho, i-determine niya na, pag-aralan niya na yung ebidensya presented by Ilaban, pag-aralan niya yung counter affidavit ni Boying, kung siya ba ang mastermind sa pagpaslang kay Percy Lapid and Villamor o hindi. So, yun po. Kung hindi naman siya nag-submit, bad for him. Kasi, Bakit, General? very clear sa order ng ombudsman na pag failure to submit counter affidavit, ibig sabihin nun, winave na ni Boying ang kanyang karapatan to defend himself. Kasi, kailangan i-counter niya yung mga evidence. Palagay ko naman, General, abogado yan . Alam niya na gano'n ang mangyayari sa kanya kung sakasakali. O baka naman malakas talaga siya sa gobyerno sa panahon ngayon, kaya matigas ang ulo. So, ganun po yun. Going back to former Senator Dilima, nung napailan siya ng drug charges. Mabanggit mo yan, General, si Laila de Lima kasi kalaban niya mismong presidente noon, kaya ganun kabilis. Ni-require siya na mag-file ng counter affidavit. Nagmatigas ang ulo. Hindi siya nag-file ng counter affidavit. So, ang piskalya, nag-proceed siya sa determination na kita niya may probable cause, nag-file ang piskalya ng kaso. Sana ganun din, General, ang ombudsman. Wala siyang kinikilingan kasi nung mga panahon na yan, hawak ni Duterte lahat ang piskalya, kaya ang bilis ng aksyon nila. Korte. Pagdating na sa korte, ang ginawa ni Dilima, kinestyon niya yung jurisdiction ng korte.
regional trial court yon. Sabi niya, no jurisdiction sa akin yan. Kinestyon niya. So I think sa Court of Appeals niya kinestyon. Lumabas, ang desisyon ng Court of Appeals, sabi, mayroong jurisdiction ang korte sa'yo. Oh. Yun. So, paglabas ng gano'n di, wala na, kulong na siya. Kasi, hawak na siya ng... Sana nga ganun, General, no? Sana nga. Kasi kaya siguro hindi nag-submit din yan ng counter affidavit niya dahil inaasahan niya na baka malakas din siya o baka mayroon din siyang kontak sa loob. Korte. Kaya 6 years na pong nakakulong si ex-Senator De Lima. Ang kasalanan niya, hindi siya nag-file ng counter affidavit. Pero General, ganun pa man, kung hindi man siya mabigyan ng kaso dito sa ombudsman, ay palagi ko sa pagdating ng Commission of Appointment, hindi makakalusot yan si Remulla. Pag nakalusot kaya pa yan, ayawan ko lang, baka mag-rally ng tao. So, tanong, kung hindi nag-file ng counter affidavit si Boying, matutulad ba siya kay De Lima? Pwede rin, General, kaya lang tingin ko may kontak siya sa sa malakas din ang power niya sa ombudsman. Depende. Okay? Depende na sa ombudsman. Yan ang sinasabi ko nga, 'di ba? Ay kung may connection din siya sa ombudsman, anong mangyayari sa kay DSOJ? Wala rin. Kapalaran ni Boying nandyan na sa ombudsman. I believe ombudsman fair enough. Hindi siya bias. Hindi katulad dito. Sana nga, General, ang maasa tayo na hindi bias ang ombudsman. Sabagay, independent body ang ombudsman. Talagang yan ang umuusig sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Nabibilang na ang araw ni Boying bilang SOG. Yung murder and administrative charges na isinampa ng 11 lawyers sa kanya, gumugulong na. Yung order ng ombudsman for Boying to submit counter affidavit, binigyan lang sila ng 10 days. Tapos na po ang 10 days. Yun. Sabi ko na nabibilang na ang araw ni Boying as SOJ. Kasi once na nasampahan siya ng kaso, I believe that's enough ground na yun para tanggalin siya na sa pwesto as SOJ. Kasi may kaso na eh. Okay? So, dito naman sa 5-man fiscal, gumugulong na rin ang complaint ng PNP at NBI kay DG Bantag. Nag-submit na ang ating ilaban ng counter affidavit. Although may ad cautelam o may with caution. Ito, medyo malalim na diskarte ito. Hindi ko na lang muna masyadong i-discuss. So, hinihintay natin ang resolusyon. So, dalawang resolusyon ang hinihintay. Resolusyon sa 5-man panel ng prosecutor at resolusyon ng ombudsman. The same na kaso, pagpas lang kay Percy Lapid at Villamor, nagkaiba lang. Sa ombudsman, ang Team Bantag ang nagrereklamo. Dito naman sa 5-man panel, ang gobyerno o ang PNP, NBI ang nagrereklamo kay DG Bantag. Okay? So, yun, General, kung sakali mang magkaroon ng probable cause yan laban kay DJ Bantag, wala pa rin problema kasi sa darating na gaganaping Commission of Appointment kay Remulla, palagay ko hindi ito makakalusot na General. Ano sa palagay mo, General? Ako, opinion ko lang ito Ang lalabas na
resolution ng 5-man panel is mayroong probable cause. Akin-akin lang yan. Bakit? Ito lang, simple lang. Kasi under ni Boying ang mga piskalya, wala. Kaya lutong Macau na yan. Kaya nga, yun ang sinasabi ko, General, di ba? Tapos yung probable cause kasi, kaunting ebidensya lang pwede na. Okay? Kaya sabi ni Atty. Roque, madaling mag-determine ng probable cause. Ang mahirap, yung proof beyond reasonable doubt sa Yun. korte. Patutunayan. Mahirap yung conviction sa korte. Mahirap patunayan. Madali ang probable cause dyan sa piskalya. Okay? So, pag may probable cause na at sasampan na ng kaso si DG Bantag, may warrant of arrest na kagad? Palagay ko hindi pa. Hindi ako abogado. Ito lang nakikita ko. Example lang ha. Ang 5-man fiscal panel, probable cause. Nako, hindi pa sila pwedeng sampa ng kaso. Kasi, I believe, ang ilaban, pwede pa silang mag-motion for reconsideration sa 5-man panel. Remember, yung unang motion for inhibition ng Team Bantag, denied. Nag-motion for reconsideration sila, denied pa rin. So, the same thing dito sa determination of probable cause, mag-motion pa rin ang ilaban. At kung madidinay pa rin, pwedeng ilibit na naman ang matter kay SOJ. Kung i-deny pa rin, yun na. Isasampa na talaga ang kaso sa korte. Pagdating na sa judge, ang napag-alaman ko, ang judge hindi basta-basta mag-issue ng warrant of arrest. Okay? So, pag-aralan ng judge yung Ang problema dyan, General, ay malakas si SOJ, pati sa mga judges. Kaya palagay ko, pabibilisin yan. At saka kung sakali man na General siguro i-deny yan or i-delete yan, palagay ko dahil nakikita nilang malakas na ito si DG Bantag sa 2025, nakikita nilang dinudumog ito ng mga supporters niya. Sa tingin ko, General, palalabasin yung warrant niyan pagkakampanya na para hindi makapagkampanya ito si DG Bantag. kaso, yung probable cause, pag-aralan pa rin niya. Kung very strong ang evidence na commit ng crime, yung nasasakdal, mag-issue siya ng warrant of arrest. Kailang, kung nakita ng judge sa probable cause determination, mahina yung ebidensya, hindi siya mag-i-issue ng warrant of arrest. Okay? Yun lang ating na-research. Kaya, let's pray na kung darating man ang panahon na maisampa na ang kaso sa judge, okay, after yung mga different motion, matagal pa yan. Kaya it's a long battle. Sana yung judge na mag-handle sa kaso, makita niya is very weak ang evidence at hindi siya mag-issue ng warrant of arrest. Kung gano'n, bahala na. Magtagal ang trial, ilang taon, total, hindi man aarestuhin ang ating DG Bantag. Okay? See you po next video. Okay, General. Maraming salamat.